You're totally overreacting. I'm really fine. Dude, the lady said she's fine. Dude, I'm Chuck Bass. Yung ibang lalaki, pinanganak na akala mo talagang ang lakas agad ng dating. Yung buhok laging on point, yung balat ang kinis, mas mahusay na ba agad sila kumpara sa'yo? Siyempre hindi. May alam lang silang tips sa grooming o pag-aayos ng sarili na hindi mo alam. Alamin mo sikreto ng mga gwapo at poging lalaki at subukan mo tong 7 tips and tricks sa grooming na sasabihin ko. Alamin mo skin type mo. Kung hindi mo pa to alam, alamin mo agad ASAP. Yung paggamit ng maling products ay hindi mabibigay sa iyo ang resultang gusto mo. At baka maging sanhi pa ng irritation o ibang facial issues na hindi mo naman na sana magiging problema. For example, gumagamit ka ng product na designed para sa dry skin pero oily yung complexion mo at mga impurities yung problema mo. Magre-resulta lang to sa breakouts ng pimples. Pero wait, paano mo malalaman skin type mo? Madali lang yan. Maghilamos ka tapos magantay ka ng 2 oras. Kung feeling mo parang ang tight ng balat mo, nasa dry or sensitive skin ka. Kung kabaliktaran naman at naging shiny at greasy siya, nasa oily skin ka. Kung feel mo pinaghalo yung 2 yun, nasa combined o balanced type ka. At once alam mo na anong skin type ka, basahin mo lang yung label ng mga face wash mo at malalaman mo na kung tama yung product para sa'yo. Simplihan mo lang. Nire-recommend ko na gumawa ka ng 3-step grooming routine sa paglinis ng muka, which is cleanse, tone, tsaka moisturize. Matutulungan ka nito mag-spend ng mas onting oras sa grooming at mas magmumukha kang sharp. Mag-gym ka. Guess what? Yung sikreto para looking fresh at groomed ka hindi lang nasa produktong ginagamit mo sa katawan. Yung pag-exercise ay isa sa pinakamabisang paraan to look great and feel great. Natutulungan ng pag-exercise yung mukha mo kasi nabuboost yung facial skin mo ng oxygenated blood pag nagwo-workout ka. Ayusin mo bibig mo. Walang may gusto sa madilaw ng ngipin. Alagaan mo maigi mga ngipin mo at step up mo yung ginagawa mo sa paglinis nito. Brush mo siya in circular motions for at least 2 minutes. Mag-floss ka kung meron kayo at magmumog ka ng tubig kada inom mo ng kape. Yung mga dark colored food ay may tira-tirang napupunta sa ipin mo at yung simpleng pagmumog mo ay may malaking epekto na sa ikakaputi nito. Use quality products. For economic reasons, parang nakakatempt gumamit ng cheaper products. Pero hindi siya lagi good idea sa long run kasi yung mga cheapest products kadalasan tad ng harsh chemicals tulad ng parabens na mas nakakasama pa sa balat kaysa sa nakakabuti. Kaya ang tip ko, humanap ka ng mga subok na at tanggapin mo na kailangan mo mag-spend ng konting extra para doon. Trust me, masulit yun. Always use protection. Gusto natin yung sunshine kaso yung balat natin hindi siya big fan. Bukod sa risk ng skin cancer, yung UV rays ay main cause din ng premature aging. Kahit yung araw na bibigyan tayo ng vitamin D, napo-force din ito yung collagen ng balat natin na mag-breakdown ng mas mabilis sa normal na nagre-resulta sa wrinkles at uneven skin tone. Kaya yung protekta ng balat mo sa araw ang pinaka-importanting technique para nasa tip-top shape yung skin mo at mas magmukha kang younger ng mas matagal. No more than 3 times a week. Araw-araw mo ba sinashampoo buhok mo? Kung oo, itigil mo na agad. Kung tatanungin mo majority ng mga hair professionals, sasabihin din nila sa iyo na mag-shampoo ka lang every 2 or 3 days. Bakit? Kasi karamihan ng mga shampoo ay nakaka-damage ng buhok mo pag madalas mo ginagamit. Natatanggal nito yung mga oil na kailangan ng buhok mo para maging mas shiny, healthy, at soft siya. Yung pagbawas sa paggamit mo ng shampoo ay mababawasan din yung frizz ng buhok mo at pag-break nito kaya magiging mas healthy at vibrant siya tignan. Yung grooming o pag-aayos ng sarili ay maliit na gawain na may malaking outcome. Sundin mo lang kung 7 nasabi kong grooming techniques para masigurado mong lagi kang looking your best. That was shitty. I hate you. Okay, focus. I love you. Why are you inside of me right now?
Kung may natutunan kayo sa video to, ma-appreciate ko kung i-hit niyo yung like button at huwag niyo na rin kalimutang mag-subscribe at i-click ang notification bell. Ituturo ko sa inyo how to be you times 2. See you sa next video.